Ito yung daang bakal, tulay na bakal dito sa Kenan Road. Tapos yan yung ilog. Isa pala sa pinaka-the best na view. Napakaganda mga kaibigan, no? Grabe, napakaganda rito. Sobrang ganda ng view. Tulay na bakal. Pangalawa. Pangatlo na tulay na bakal. Yan mga kaibigan, pangatlo na po yan na tulay na bakal dito sa papuntang Baguio. Galing dito ka sa, kapag dito kayo dumaan sa Kenan Road. Ito mga lods, mga kaibigan, marami rin po kayo rito makikita na maganda po talaga mga view. Tapos mga kaibigan, may mga nakita po ako dun mga tulay na hanging bridge na daanan, pero yung iba hindi na po ginagamit, parang kalawangin na. Ito mga kaibigan, yung pang-apat na tulay na bakal na inyo po madadaanan po rito. Bali, 4 yung nabilang ko, hindi ako nagkakamali. Kahit yun, mga kaibigan, may tunnel din po rito na inyo po madadaanan. Hindi lamang po dun sa may Marcos Highway, meron din po rito sa may Kenan Road. Napakaganda po naman dito, pero bawal po busina. Hindi naman, pero ayaw kong busina na nakaka-stop po yun, lalo sa mga dumadaan din. Grabe, ito mga lods, grabe, ito yung pinaka-the best na magandang luto po rito. Para kayo nasa ibang bansa po talaga kapag dito po kayo mag-stop over. Ang ganda. Malapitan na yun, parang mga hawakan mo lang yung ano eh. Kaya nga. May ano din kami, may ano din sa taas, may paliparan. Oh, meron din sa pinakataas. Kaya ayaw lumipad ang drone dito eh. Bakit? Bawal? Bawal. Naka-restrict ng drone dito. Sobrang ganda rito mga kaibigan, itong lugar na to, para kayong nasa ibang bansa po talaga. Wow, grabe, napakaganda nga. The best. Wow, the best. Ito na po mga kaibigan, yung Lion's Head. Ito na po mga kaibigan, yung Lion's Head. Welcome to Baguio City. Ito mga kaibigan, bukod sa malamig yung klima po rito sa Baguio, napakaganda po talaga ng mga view po rito. Isa po yan sa Dinadayo at talaga naman pong pinupuntan po rito. Kaya nga minsan, parang gusto kong balik-balikan to kahit na medyo malayo. Pero sulit na sulit po talaga pumunta po rito sa Baguio. Lalo na mga kaibigan, ngayong summer at ngayong Semana Santa, sigurado na talaga naman pong dudumugin to ngayon ng mga tao. Kasi nga po, bakasyon, tapos Semana Santa pa. Kaya isa ito, lalo itong lugar na to. Ito po kasi mga kaibigan, yung Mirador Hill, katabi po siya ng Lourdes Grotto. Kaya isa rin to sa dinadayo po rito sa Baguio City. Napakaganda mga kaibigan itong Mirador Hill. Dito mga kaibigan, iba't ibang klaseng halaman at bulaklak ang inyo po makikita. At isa pa mga kaibigan, napakalamig po talaga rito. Napakaganda pa po ng view. Ang entrance fee mga kaibigan dito sa Mirador Peace Memorial, bali 100 pesos. Napakasulit na yan mga kaibigan, kasi nga po kapag dito kayo nagpunta, napakaganda po ng lugar na to. Kaya isa mga kaibigan, ang Mirador Hill sa pupuntahan po ninyo kapag nandito po kayo sa Baguio. Pero ngayong Semana Santa, asahan na po ninyo yan na magkakaroon po ng mga traffic po rito, kasi dagsaan nga po sigurado ang mga pupunta ngayon na Semana Santa, magbabakasyon po rito, magdinilay po rito sa Baguio. Kaya sigurado pila po sa lahat ng mga puntahan ng mga pasyalan po rito, katulad nga po rito sa Mirador at iba pa. Pero napakarami pa rito mga kaibigan na pwede nyo pong puntahan, pasyalan dito po sa Baguio City. Kaya kumbaga napakasulit pupunta rito kahit na medyo malayo, pero panalong panalo po talaga sa napakagandang view. At ang isa talaga mga kaibigan sa dinadayo po rito, yung kanyang lamig. Yun po talaga malimit na dahilan kaya po nandito po tayo sa napakalamig po na klima. Kasi nga po syempre sa Maynila mainit, hindi po ganito kalamig. Dito po kasi talagang bukod sa napakaganda ng view, napakalamig po rito at napakaganda po talaga ng Baguio City. Kaya ito mga kaibigan ang tinagurian na summer capital of the Philippines dahil sa kanyang lamig. Kaya nga po minsan kapag nandito ako, halos gusto ko laging natutulog lang. Kasi sa lamig po niya, napakasarap kasing matulog sa ganitong klima mga kaibigan. Natural yung aircon. Natural sa kanyang lamig. Napakatindi mga kaibigan, napaganda po rito talaga mamasyal sa Baguio City. Pero kailangan kapag pupunta po kayo rito, nakabook na po kayo ng inyo pong tutuluyan. Kasi nga po sigurado sa pagdagsa ng mga tao na pupunta po rito, napakapunuan na po yan yung mga hotels, yung mga transient. Kaya kailangan kapag pupunta po kayo rito, mayroon na po kayong tutuluyan na sigurado.
Kahit mga kaibigan, maraming beses na ako nakapunta rito sa Baguio City. Talaga hindi pa ako nagsasawa na pumunta rito. Kahit na medyo malayo po talaga, pero sulit naman po talaga rito mamasyal at magbakasyon dito sa Baguio City. Salamat po.